Hello guys, ang topic naman natin today is tungkol sa bentahan or donation ng lupa kung saan hindi nakapirma ang asawa ng nagbenta or nagdonate. So valid pa rin ba ang sale or donation kapag walang perma ng asawa? So bago tayo magumpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So valid nga ba ang sale or donation kahit hindi nakapirma yung asawa dito? So actually po nakadepende po ito sa property na involved kung exclusive property or conjugal property ba ito ng mag-asawa. Kasi po kapag exclusive property po ito, example, na-acquire po yung property through succession or mana or through gratuitous donation, Then there is no need po to secure the consent or signature ng asawa dahil considered po itong exclusive property. So pagdating po sa BIR pag mga exclusive property yung involved, hahanapan lang po niyan kayo ng proof na talagang exclusive property yung lupa. Kaya hindi na pinapirma yung asawa. So, example po ng proof is yung mga deed of donation or yung deed of extrajudicial settlement or adjudication. Paano naman kapag conjugal property ang involved? So, kapag conjugal property na po ang involved, kailangan na po talagang pumirma ng asawa sa deed of sale or deed of donation. Otherwise po, magiging voidable po yung sale or donation if hindi sila nakapirma. Although valid naman po actually ang sale hanggat hindi naman po ito i-question ng asawang hindi nakaperma. So anong pwedeng gawin para matanggap sa BIR yung deed of sale or deed of donation na walang marital consent or perma ng asawa at ito ay conjugal property pala nila? So magpapagawa lang po ng affidavit of conformity or deed of conformance sa abogado yung asawang hindi nakaperma para i-confirm niya doon under oath na talagang may knowledge siya sa sale or donation at pumapayag siya dito. So hanggang kailan pwede maghabol ang asawa na hindi nakaperma sa deed of sale or deed of donation? So kapag wala talagang knowledge at consent ng asawa yung transaction, under Article 173 ng Civil Code po natin, meron po siyang hanggang 10 years para i-question yung validity at legality ng sale or donation at pwede niya itong ipawalang bisa So may 10 years po yung asawa para magfile sa korte para ipa-cancel yung deed of donation or deed of sale kung saan hindi ito nakapirma at conjugal property yung involved. So to summarize po kapag exclusive property po ang involved, hindi na po kailangang i-secure yung consent ng asawa para mabenta or madonate ito. Pero kapag conjugal property na po, kailangan na po talagang kunin yung marital consent ng asawa. Otherwise, pwede niya itong mapawalang bisa sa korte, if ever. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa amin channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!